Shoutout po kay Tito Ilbal. Mag-subscribe na po kayo kay Tito Ilbal. Para lagi po kayo nakasubaybay sa amin. Subscribe kayo kay Tito Ilbal channel. Ganito ang mukha ng City Hall Underpass nung ginagawa pa lamang siya. At eto na ngayon ang bagong City Hall Underpass. So, ang ganda ng mga ano na dito guys. So, mga nice. Kita nyo yung ano dito. Dito pa lang sa ano, sa pinakabungad, ang ganda niya na oh. Ayan. Tapos dito sa bababa tayo ngayon mga Manoy. Yan ah. Kita mo na ngayon dito yung ano, kagandahan nito. Tapos mayroong mga plants dito. Ayan. Mga decorative plants, ayan. So, pasok tayo ngayon dito. Palagay dito. Ito na ngayon yung ano, yung pinakano may mga murals dito, mga manay. Nakalagay Jones Bridge, Bagong Maynila, Binondo, Chinatown. Ang ganda ah. Ito pala. Diyan din oh. Ito na yung pinaka-ano, yung pinaka-underpass ngayon dito mga manay. Dito sa may City Hall. Ito yung underpass ng City Hall. Paano natin? Ayan. So ito yung pinaka-mural ngayon dito. Binondo, Chinatown. Kompleto siya. Tapos may mga murals din dito. Kasi sa kabila ganun din, may murals din. Ito po yung pinaka-underpass ng City Hall. Dati, marami po dito mga nagtitinda. Ito yung exit, papunta rin sa isang ano, pinaka-exit na yan. Pero ngayon, ang ganda rin. Ayan. Yan, kung papunta ka na ng Quiapo. Ito po yung mga mural na nakikita natin dito sa Lagos Nilad o yung
pinaka ano po, underpass ng Manila City Hall. Ayan. Ang gaganda oh. Rizal Monument Park, National Museum. Ayan. Dito po yan sa ano, underpass. Kala mo nasa ibang bansa ka eh. Ito naman yung Intramuros, Baluarte, San Diego. Sa Intramuros po yan. Ang ganda oh. Ayun yung Manila Cathedral. Ito yung musical fountain dyan. Kastilya ng Maynila. Ito naman yung palabas na po. Papunta ng Luneta ito. Going Luneta. Tapos LRT station. Ang ganda oh. So, tingnan natin doon sa taas mga kanay. Nakikita dito. Ayun sa kabila. Ayun yung Manila City Hall. Doon tayo nang galing sa kabila. Lagi pa tayo doon sa kabila. Balik tayo roon. Meron okasyon dyan sa City Hall mga dyan sa Cartilla. Kasi birthday pala ni Mayor Isko. Tayo rito. Ang ganda rito ang mga manayo. Malinis. Dati itong lugar na to, marami rito marami rito nagtitinda. So ito dito sa kabila, kung pauwi na ako, uwi na lang ako. Kasi hindi ako makakuha ron sa hindi ako makapasok dun sa Cartilla. So ang ganda guys, ganda mga manay. Yan.
gumagana na yung dancing fountain. Ngayon. Kita natin, gumagana na yung dancing fountain. Kaya lang, wala pa siyang mga kulay. Mamayang gabi pa yan. Hindi na natin mahihintay yung okasyon dyan dahil gagabihin na ako eh. Pero kitang-kita naman dito mga night. Yung dancing fountain, no? Ayan. Yun. Sa gabi, lalo na kung may tugtog na, ang ganda niyan. Ganda ng sunset, oh. So mula dito sa underpass ng City Hall, ito po muli si Hill at itong Hillbag Channel. Naglalang nagsasabi, maraming salamat po sa inyong pag-antabay at patuloy niyong pag-subaybay sa aking channel. Maraming salamat sa aking mga subscriber at sa aking mga followers. Shout out po sa lahat po ng ating mga OFW. Ganun din po sa lahat po ng aking mga followers and subscribers. Shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po. God bless you all and just mabalaw. Hello mga manoy, hello mga manay. Kumusta po kayong lahat dyan? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay November 5, it's Thursday, araw po ng Huwebes. Naway lahat po tayo ligtas sa ating mga kinalalagyan at namumuhay ng mapayapa. Ngayon po ay gusto ko pong magpasalamat sa mga nagpaabot ng tulong, nagpaabot ng mga dasal sa aking kapatid na sinalanta ng bagyong Rolly. Yung pinost ko nung nakaraan na ako'y humingi po ng tulong sa ating pong mga viewers. Meron pong tumugon at gusto pong pasalamatan si Bern Bungkay na nagbigay po ng nagpadala po ng pera na nagkakahalaga ng 31,230. Maraming salamat sa iyo Bern Bungkay. Lagi na lang po itong nagbibigay. Super chatter ko na po ito. Tapos sponsor ko pa nung yung sa pag-games ko. Tapos ngayon nag-donate po siya ng tumataginting na 31,230 pesos sa ayuda dun sa aking kapatid na nasalanta nga po ng bagyong Rolly. At hindi pa po yan, meron pa rin pong nag-donate at gumawa po ng fundraising campaign para sa dun din po sa aking kapatid. At ito po yung fundraising na ginawa ng Just Giving sa pamumuno po ni Ma'am Nikita Houghton. Sa ngayon po nakalagay po kasi we're raising 400 pounds to help buy foods, clothing, and replacing that have been lost in Typhoon Goni in the Philippines. Ito po ang as of now po ang naglilikom na po nila ay 750 pounds. So malaking na po yan, malaking pera na po yan sa Pilipinas kung i-convert natin sa pera natin sa Pilipinas. So gusto kong pasalamatan ng gusto ang dalawang nagbigay na paabot ng tulong. Una kay Bern Bungkay. Maraming salamat sa iyo Bern Bungkay. At siyempre pangalawa kay Ma'am Nikita Houghton. Maraming salamat po. Thank you for your kindness. At siyempre gusto ko rin pasalamatan yung mga nag-offer po ng mga prayers para sa aking kapatid, para sa kanilang kaligtasan. Maraming salamat po sa inyong lahat. So, dumako po tayo ngayon sa ating
paangat portion o kaya sa ating bayanihan. Mabilisan lang po to dahil napakarami nito eh. So unahan natin, subscribe po tayo kay Ma'am Si Channel. Ito po ay graduate na si Ma'am Si Channel. Ayan. Pero subscribe pa rin po tayo. Next, subscribe din po tayo kay Marimar Potato Channel. Yan. Subscribe po tayo sa channel ni Marimar Potato. Next, subscribe din tayo kay Itim na Diyosa. Next, subscribe din po tayo kay Nulo, kaya kay Riza Orava. Next, subscribe din po tayo sa Triad Touch channel. Next, subscribe din po tayo sa Pamilya Yoreb. Next, subscribe din po tayo sa vlogs ni Books. Next, subscribe din po tayo sa channel ni Purple K. Next, subscribe din po tayo sa channel ni Soban and Tribe. Next, subscribe tayo sa channel ni Renlyn Rigayo. Next, subscribe din tayo kay Joms Cruz. Next, Raragas World, subscribe po tayo. Next, Hello kay Mami, subscribe po tayo mga manay. Tropang Marky Official, subscribe po tayo. Ito po yung ating si Bern Bungkay, subscribe po tayo mga manay. Pag-graduate na po natin siya ng grade 2, nasa 172 pa lang po siya ngayon. Subscribe po tayo mga manay. Siya po yung isang super chatter na sponsor pa, tapos ngayon siya po yung nagbigay ng tulong doon sa aking kapatid na 31,230 pesos. Thank you, Bern Bungkay. Next, Everly Asia po. Subscribe po tayo sa channel ni Everly Asia. Next, Madel Channel. Ayan, subscribe tayo. Next, Miss Lilipad. Subscribe po tayo sa channel niya. Subscribe din tayo kay Malu San Jose. Netsi, subscribe po tayo sa channel niya. Vladis TV Official Vlog, TG. Ito po isa pong sponsor din. Tulungan po din natin. Pag-graduate na natin na 3rd year, gawin na natin 4th year. Yan, Vladis TV Official Vlog, TG. Yancy Channel, mga manay, subscribe tayo. Harold Pumanes, subscribe tayo sa channel ni Harold Pumanes. Hard Jane Vlogs, subscribe po tayo. Joyce from the Lag, subscribe po tayo mga manay. Sakina Mix Vlog, ay subscribe po natin ang kanyang channel. Ragdi Batman, tulungan natin si Ragdi Batman, subscribe po tayo sa kanya. Wangkan Vlogs, isang Vietnamese vlogger, subscribe po tayo sa kanya. Chena Lagon, yan, subscribe po tayo sa channel niya. Dimple Girl Vlog, yan, tulungan natin. Batang Kalikot, subscribe po tayo sa channel niya. Papsa Lifestyle, subscribe po din po tayo sa channel niya. Rowena De La Cruz, isa rin po ito sa sponsors. Ayan, Rowena De La Cruz, subscribe po tayo sa channel niya. Margie TV, ayan, subscribe po tayo. Cle Prades, subscribe po tayo sa channel ni Cle Prades. April Last Joy Vlog, ayan, subscribe tayo sa channel niya. G TV, subscribe po tayo kay G. Kalex Seraso ko, subscribe po tayo sa channel ni Kalex Seraso. Eldis na lang, subscribe tayo mga manay. Charmix, subscribe po tayo sa channel niya. LNQ, subscribe po tayo sa channel ni LNQ. G's Apron, yan, subscribe po tayo kay G's Apron. Maribel Rebaha, subscribe po tayo kaya sa channel ni Maribel Rebaha. Jocelyn Algian Channel, yan, subscribe po tayo sa kanya. Dolan's Vibe, subscribe po tayo sa channel ni Dolan's Vibe. Sally Sombero, subscribe po tayo kay Sally Sombero. Halukay TV, subscribe po tayo kay Halukay TV. Karen's Angel Heart Channel, yan, subscribe po tayo sa channel niya. Marvin Manligues or Bongkino TV, subscribe po tayo sa channel niya. Arman Rica Plaza, yan, tulungan natin mga manay. Isa rin po itong senior citizen na gustong
maging magkaroon ng bahay dito sa YouTube. Subscribe po tayo sa kanyang channel. G Farms, yan, subscribe po tayo kay G. You Got Donna, yan, subscribe po tayo kay Ma'am You Got Donna. And syempre, but not the least, subscribe po tayo kay Oday2524, ang aking better half po, si Oday2524. Subscribe po tayo sa channel niya. So hanggang dito na lamang po mga manay. Maraming salamat po sa patuloy yung pagtangkilik at pag-suporta sa aking channel. Thank you. At syempre, shoutout po sa lahat po ng ating mga OFW. Shoutout din po sa lahat po ng fans ng Batang Drummer. Sa ngayon po ay walang gigs ang mga Batang Drummer kasi nga nag-aaral sila. So either Saturday o Sunday. Baka sakali po mag-perform na sila in full force dahil meron ng mga biyahe, mga jeepney ngayon. So abangan po natin. So muli, ito si Hill at itong Hillbell Channel. Lagi nagsasabi niya sa inyo na naway pagpalain tayo ng ating pong may kapal at ingatan ng bawat sa atin. Bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at kaisipan. Pagpalain naman tayo palagi sa araw-araw. Maraming salamat po. God bless you and Diyos mabalos.